Samantala mga idol, Operation Timbang Plus 2026 dadalhin sa bawat kabahayan sa Alaminos City. Para sa detalye ng balitang yan, panoorin sa ulat ni Idol Intern Adrian Manalo. 104.7 IFM Report! Kakatukin ng mga health practitioners ang bawat kabahayan sa Barangay Poblasyon, Alaminos City simula ngayong Lunes, Enero 26 para sa pambansang kampanya laban sa malnutrisyon. Katuwang ang City Health Office, aarangkada ng house-to-house visit para sa mga batang edad 0 hanggang 59 na buwan. Hindi lang ito basta pagtitimbang, ito ang magiging blueprint ng lungsod para sa mga susunod na nutritional programs at feeding activities. Samantala, sa Barangay Poblasyon, all out ang pwersa ng Barangay Council, nutrition scholars at health workers upang libutin ang bawat kabahayan hanggang sa huling bata sa kanilang nasasakupan. Hinihikayat ang mga magulang na makilahok sa isasagawang operasyon bilang inisyal na hakbang tungo sa mas inklusibong pagtutok sa kalusugan ng mga kabataan. Kasama mo mula rito sa IFM News Dagupan, ako si Idol Intern Adrian Manalo, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM.